Ito na po yung nag-request ng Balse. Sipot pa'y damdamu na ika masirpa kasaman na ta'y dalaya nalalalisem kanya kasaginaw biyag ko bantay kayariga nudi ka mapurus patay pagtumpala alalwenta guwapo nga itinudin unay di met umanay asanik sipot pa'y di damdamu nga ika masirpan kas kaman latay dalaya ngarangal sem kanya kasaginaw biyag ko bantay kayariga nuni ka mapurus patay pagtumpala alalwenta gwapo dahil inudim ulay di met umanay asanik lalaki no kasasawa na nakasamsamit panagayat kin pamatik na kangayon ang nagragsak-rik na kinrupa na hindi na pa'y kaya mayadayo ken bakit na nunang labas manunatawid pa natin nada nilalaki kas na isut ay mauma haglalang mo malapit iti barkada na agsabot dun sa bali babaya pagragsakan na agsipot-sipot ka nuwag babae ka hindi bakit mo palpali iwen na ka agsipot-sipot ka parang normal ka hindi bakit mo bakusuruten na ka amangan no din po amo pagkantarayan na masuko nagkanagrigat at manong makaday tako kang nagtuwakin na napintawen na nalablabisen ang 40 hitirik na nagsublikaban banwagan na agsapulin babae akalaslas kagan na sa bali aputahin itikot ko na nung nagsasarak ka niti barkada na handalata kay babae titungtungan na kansyawan datay kagwada awan aramid na apoy kamit lalaki may sa titi
bakit mo palpaliiwen na ka? Agsipot-sipot ka, manong norong marka. Di bakit mo baka surute